Nananawagan para sa agarang aksyon matapos personal na iparating ni Arayat Mayor Jeffrey Luris at Pampanga 3rd District Representative Micah Gonzalez kay Public Works Secretary Vince Dizon ang kanilang pangamba sa pinsalang natukoy sa setback levy ng protective dike sa Barangay Kupang Arayat. Ayon sa dalawang opisyal, mahalagang maagapan ang sitwasyon dahil ang naturang infrastrukturang nagpoprotekta laban sa pagbaha ay kritikal sa kaligtasan ng libu-libong residente sa Arayat, Santa Ana, Mexico at Magalang. Nilabas ko ka rin tao kasi naman talaga alarming uling first day, kita kaya pa crack tapos that time mag-inspection kami at suneking libutan. So that time, kaya ba ko lapuring staff na po ng DPWH, talaga naman po sabi ko dapat agad-agad po to kasi yung mga tao, nakakatakot po ito. Tapos pangalawa, yung mga dumadaan, araw-araw po busy yung daan na to at isa po itong one of the main roads ng Arayat. So talaga pong sabi kami na po hindi, pinasabi ko, di na tayo pong atensyon, di na tayo pong oras kasi po, ordinary situation. Hinggol tamo po, hindi sana po gawaya pong paralan, bakit magawaya po agad-agad, hindi pong daikam po, hindi pong dalan kasi makakatakot po talaga nung munta kayo po kayo. Sa isinagawang joint on-site inspection kasama ang mga opisyal ng LGU, probinsya at DPWH engineers, nakita ang malalaking bitak sa ilang bahagi ng levee. Sa pahayag ng DPWH Pampanga 1st District Engineering Office, kasalukuyan na nilang tinutugunan ang nasirang concrete slope protection at ang bagong aspalto sa setback levee. Ayon sa ahensya, ang pinsala ay maaaring dulot ng structural fatigue mula sa mabibigat na truck at equipment, gayon din ng natural na kalamidad gaya ng malakas na agos na nagdulot ng soil instability. Iminungkahi ni Mayor Luris at Representative Gonzalez na isagawa ang pagkukumpuni by administration upang magkaroon ng direktang pamamahala ang DPWH sa pag-aayos. Ang setback levee sa Barangay Kupang ay bahagi ng Pampanga River Protection Works ay itinayo noong 2014 sa halagang 124 million pesos. Dahil sa rehabilitasyon nito gamit ang slope protection at steel sheet piles, libu-libong pamilya ang nakinabang at walang naitalang malalaking pagbaha sa nakalipas na 11 years. Umaasa ang mga lokal na opisyal na magiging maagap ang DPWH upang mapanatiling matatag ang istruktura at tuloy-tuloy na maprotektahan ang mga komunidad laban sa banta ng pagbaha. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.